Today, Ms. RECHIE presents the show as she celebrates her 60th birthday celebration. So please all rise to welcome the celebrant. As started by her eldest son, Mr. Christopher, presents the show. Please, a round of applause. Yes, yes, our lovely baby for today. Is a major milestone in some culture. Someone who is alive at the age of 60 is considered to have completed a full life cycle. The 60th birthday is commemorated with such great extravagance because in the following 60 is the person celebrated in life. So again, ladies and gentlemen, let's acknowledge our Lord and God, the birthday, and we are super thankful for another opportunity to celebrate life. We are so thankful for the opportunity to celebrate with our sister and colleague today. We are thankful because this is gathering to work over her. To you, be all the glory in Jesus' name. We ask that you take control here today. We also ask that even after this party, you will please. Dahil harap sa ito yung masita, ilas tumulingkit at sa kanyang mga anak, at sa kanyang po. Papasalamat ako sa mga kagurahan. Hindi na ako ng oras ni, hindi ako gawin sa... And also a cash. So my dearest sister, happy 60th birthday to you. I wish I could celebrate with you today. I hope you enjoy your special day today. As I can't celebrate your special day with you this year, I'll just have to get you an extra big present to make up for it. Once again, happy 60th birthday from Owen. And she will be dyan pa rin yung magkaba yung mga advice mo sa akin, ma. Pasensya ka na sa akin, medyo kahit dyan naman kalayo, mas pagka sinabi yung birthday ko, uuwi ako at birthday. Maraming birthday ang sumating sa iyo. Salamat po sa gawin sa birthday ko. Sobrang blessed niyo po na nakakit si Mama sa 60. Kasi si Papa thank you nga sa gabos. Gabos kami pa rin. Gabos kami nag-i-review. Sobrang blessed ni Ma. Gawang
Kaibigan niya ako sa mo. Makaalalay ko sa mo. Salamat sa gabos na. Salamat po sa nagdirinig mo sa mama ko. Po si Lola Cruz, sa mga nag-attend po sa birthday ni Mama. Sa mga matiyo ni Mama, sa mga friend ni Mama, rin ako si Lola Cruz. Ma, 60 ka na, Ma. Salamat ako malay. Nakaibahan sa mga 60 na ito. Malay na ako po ito, boss. Gusto ko lang muna ako salamat kasi ikaw na ulit din na yung celebrate sa birthday ko. Pumagin. Ikaw ang halimuran. Inuran kita. Yaw pa rin ka mo. Thank you so much. Ito ka, boss. Ayan. Ma, kasama kang kumanda. Diba? Ako ang magiging gabay mo. Karoon mo yan. Na magturuan ako ng pamilya. So, sabi ko sa iya, Ma, kung magturang kaya ko na saktahin mo. Ako malay ko sa iyo, magturang. Para si Papa, ako umiyawan. Ako ang maprotekta sa iyo mo. Padala ito ka, Ma, sobra. Kung ako ang pilo mo lang, ako ay nagpukulan sa mami. Nagpukulan ako, mami. Ma, I love you so much. I love you so much. Anong meron, ha? Sana, gagawin ko ang buhay mo. More candles to blow. Siyempre, lalo na ako gusto mo yan nagtira. Isa ka po sa pinaka the best na kita ko po. Magka-happy 16th birthday po. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan. Pasensya na, hindi kami nakakali. Pero syempre, we'll see you soon here. And sana nagustuhan mo ang kunting surprise namin magkakapatid. I love you so much and thank you so much sa gapos-gapos. My name is Christine May, representation that call me Zaira. My age is... My name is Lady Jane M. Presentation. I'm 14, pero mukhang 10 years old. Candidate number 4. My name is Stefan M. Presentation. My age is 13 years old. Candidate number 5. My name is Christian Baby Presentation. Turning 15 this November. Again, ladies and gentlemen, the singing Apo. Ating mundo ay gagawin sa'yo. Ang alay ko'y ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, ay sa'yo. Aking inalitawan natin. I'll never be where the sun waited for me. 'Cause we were just kids when we fell in love. Got no regrets. I will leave you. 'Cause darling, this thing means you. Your heart is all I own. Next, Kuya Fred.
blessings that we have received, me and my family. Thank you for another year added in my life. And thank you so much for the wonderful gift of life. Sa board of listeners, sa Panginoon ni Barangay Captain, at ang pinapro, ang sa kayong maliyon na super. Super legit, super mahigulo ng Barangay Captain. Thank you, Manito, ang Barangay Kagawan. Ayun si Kagawan Grace, siya ko yung paborito pag Kagawan. Thank you so much, Jacqueline, CFC President, in behalf of Chakuri. Minsan ba yung presensya ni Honorable Miguel Castillo? Tinataan ko mangyara si Palinito, pasalamat kasi kang in-invite ko siya, i-send ko lang sa messenger sa invitation ko. Ay, na-surprise talaga ako. Pagkahapon, yung unang regalo, pinateliver ako ni Palintidan, gold lang sa cake. Thank you so much, Palintidan. Sa ko yung mga BPC President, o NBA Pagsanala, yaw si Gina, si Lori, basta gabos ng mga officers ko, si mga close friends ko, mga MADI ko RECHIE, thank you so much, Adam, thank you very much, ni Rosa, tsaka ni Princess, salamat po sa pagpunta, gabos na, at thank you po sa Indo, thank you po sa gabos na nagkaroon ako din sa mga kapit ko, at all my sons and daughters, also remember this, you're not only just a son and daughter to me. You are my soul, my life, and my heart, and the most of all, you are the privilege of my life. Thank you, Lord. Si Manay, si Ying, si Roresa, kami tayaon. Minsan kayo, si Owen. Thank you so much, Owen, for manalawid lang. And then, happy sacrifice from my sister, Rowena. Thank you very much for your coming. Thank you, Nanay Nawan. Ayak, ako asa ko yung magay na madihon. Si Maribel, Miranda Tapago. Hindi ko po inaasahan na sila bukagan. Nagpipinil ako magkarigos.
talaga nakano lang ako pang maroon. Sabi kang bunso ko, ha? Ba't yan ang nangyayari? Sabi ko sa kambagat pala si Bibuga. Ang bunso kong kasi niya ko dyan sa loob, pero kung ako may kasulong, at ako hindi ka mayaman. Pag-iwas ko, alaw ko ano. Kaso kami, malayo ng aking ko, pero sabi ko, nag-celebrate siya yung birthday. Ay, kung nga pala, speaking of birthday, belated happy birthday to my Dr. Shai. Yesterday birthday niya. Sabi niya, Happy birthday, Shai! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you, Shai. Ay, di po ako malingawan yun. Pinapasa naman na yung mga sa Korean like si Sol na from Going with Love. Ay, naligawan ko ng tuloy. Yung face ko lang kay na. Wait. Pag-ilas ko, gusto ko. Nakahinila yung mga apo ko sa luwas na isa na ko. May, bilang yung mga mati. Ginilis ako. Kaya tapos na. Pinabuksan yung kotse ni Adrian. Ang pukasan ko, nanay ko po. Ay mga grocery, balot. May payong pang may makas. Pero niya, sabi ko, sabi ko, pinanakutak sa gulay nila. Pero hindi unexpected. Pakanan na naman ito ang mga akin ko. Kahit sa ibang mga akin ko. Thank you so much. Si Aileen, talaga ang promotor. Then, Mario, thank you so much. Thank you, salamat sa mga sponsor, sa mga manulat ko. Thank you sa pagmamahalin ko. Si Jerry Ridger, andyan ka pa. Akin ko na sa luwas. Pag nakulit ni, sa kuya ni Nagdadakos, paborito ko rin akin sa luwas. Kaya ko nagmanakan sa kuya ni Nagdadakos. Jen, thank you so much. Namimiss na ka na, muli ka na. Sa mga nagtawag-balo, thank you so much. Sa mga kayo, thank you pa rin. Important ka yung esensya. Salamat po sa Indogabo. We love you. I love you. God bless everyone. Uwi sa mga mag-vlog.